Hoy, good morning. Kape na. Kape ano pa yun? Kaga-aga, ibladong ka na naman sa kuya. Vlog talaga ako sa imo, nakakaraot ka ng aldaw. Nakakaroot ng aldaw, nailing mo lang kurot ng aldaw. Raot talaga aldaw ko, sa bakit pa? Paano na naman anong ginibo ko? Ito nang bababae ka sa panaginip ko. Pati pa naman sa panaginip ko nang bababae ka. Pati panaginip mo na, Kinigon anggot ka ka. pati. Ha? Kinigon ka man. Pagkaaram ko dyan. Kinikilig ka man. Kisay Nirito na ka naman. pa, tigkikisan mo pa si babae. Tigkikis. Yaon ako. Nagkakapi-kapi ako, tapos arog ka. Kapi ka. Yaon ko sa panaginip ko, paano ka makapi? O, aram ko yan ako sa panaginip Sa mo. pan na mababae ka. Yun na yung Aram ka. kaka-overthink mo. Tanga ka, iyan ang kababayeruhan mo. Kaka-overthink mo, pati panaginip mo. Kung ano-ano Ito na. na lang nang bababae ka pa. Pati panaginip mo, nagsisilos ka pa. Nang bababae ka, babae ka. Ano na tayo? Pati panaginip mo, silos ka pang maray. Maray mo lang kung magayon man si tigkikisan mo. Oh, pagkaaram ko man dyan, pati. Kiligon ka man. Paanong kiligon? Di ko man yan ni Aram. Kaya pala nagkairihi ka sa igdaan mo. Nagkairi sa igdaan. Basa-basa duman. Ayos mo daw to. Ako na naman ang aanuhan mo. Gaanot mo yan. Gaano't ihi mo to? Ihi mo. Sige na kahit gaano't mo. Anong oras na namata ka pa lang kang kakaisip mo? Tamahan ka. Ano ka na? Mali ka daw dyan. Titimplantang kape. Day na. Pati panaginip, pinagsisilusa.